Hello sunshines! Welcome back to my channel. And ang gagawin nga natin is get ready with me. So, katapos ka lang mag-shower kasi hindi pwedeng basahin yung hair ko dahil nga nagpa-Brazilian blowout ako. So, today is my husband's birthday. So, mag-get ready with me tayo. And mag-date kami guys through phone. And thank you guys pala sa mga nag-message, sa mga nagko-comment doon sa video ko na yun na okay lang yan. And also sa mga nagsasabi po na dapat yung petition, ganun. Thank you so much din po sa mga advices ninyo. And pag-pray nyo din po kami na magkasama na po kami. So, before po ako maglagay ng makeup, so gagamitin ko tong Beauty Derm na toner ko. Ayan. Tapos, sa pads. Konti lang siya. And, ayan. So, after that, guys, after ng toner, ayan, so day cream from Beauty Derm din. Ayan. Kahit na nasa loob ng bahay, dapat pa rin gumamit ng day cream. Tapos kung may naririnig man kayo ng mga noises guys, pasensya na kayo kasi iba yung setup. Nandito ako sa may isang bahay, sa bahay nila. And medyo malapit kami sa highway. So ayun. Tapos medyo mainit dito kaya nakaswitch yung electric fan. Ang ganda nito kasi may SPF 60 siya guys, which is mataas na yun para i-protect yung skin natin sa init. And hindi lang ako nagtatapos dyan. So, gagamitin ko rin guys yung aking favorite na sunscreen. Itong Cell Fusion C. Nakaka-hydrate siya ng skin. And meron siyang SPF 50. Hindi ko rin kinakalimutan lagyan sa aking neck. Ang ganda niya kasi napaka-glowing ng face. So, dumako na tayo sa makeup. Yun lang yung ginagawa ko every time. Tapos guys, shout out pala kay Ate Rian. Trendy Rian, yung kanyang pong YouTube channel. Kasi niregaluhan niya ako noon ng Miniso na travel bag. Pero nilagay ko dito yung mga makeup na lagi kong ginagamit. So, ganyan yung itsura niya guys. Ayan. So, nandito lahat yung mga makeup na kadalasan kong ginagamit. Thank you so much ate. Nandito na lahat yung mga kailangan ko. Concealer lang ako guys. Kasi yun lang naman talaga yung kailangan ko. Ayan. So, concealer na gagamitin ko is tong L'Oreal. Lagi ko itong naipapakita sa mga videos ko actually. Kasi ang ganda talaga niya. Ayan. Takpan ko lang yung mga blemishes. And, gagamitin ko tong Michelle D na basics na sponge. Ganda nitong sponge ni Ma'am Michelle guys kasi sobrang dense niya at saka ang lambot niya sa face. Okay. So, yan lang and okay na ako. So, after nun, every time na nag-concealer ako, after ng concealer, naglalagay na ako ng blush on. Is itong 3CE multi-pot. Meron ako nito, last year ko binili. And ang shade na meron ako is Cabbage Rose. Ayan. Naglalagay din pala ako ng Vaseline sa aking lips. After naman yan, kukunin ko yung aking brow pomade. Ayan, from LA Girl. So, nandito yung aking Unclutz brush na angled. And magkikilay na ako. Pero, i-fill in ko lang yung mga kailangan kong i-fill in na part. Yun lang. Kasi naka-ombre brows ako from Amazing Skin. And, kikilay ko lang tong mascara from Maybelline. Kasi color brown yung hair ko. So, dapat mag-match sila. And then, magmamaskara lang ako gamit itong Lush Sensational na favorite ko. Ayan. So, gagamitin ko itong Mercy na favorite ko. Ference Negroni ang shade niya, guys. Tapos, ganito. Ito yung shade niya. Ayan. May video din ako nito kung gusto nyo panood. So, mag-eyeshadow tayo. Gamit ko itong Chica by Chico na One Eye Shot Palette from Caris din to guys. So, kamay lang yung gagamitin ko. And, bilagay ako ng highlighter gamit din ito. Okay guys, so nag-ayos lang ako and ito na yung tsura ng makeup ko. So, and then nag-prepare ako ng garlic
buttered shrimp. Ayan. So, maanghang siya, guys. Ilagyan ko siya ng sili. And also, may kimchi ako dito. So, magdi-date kami. Actually, nagluto din siya ng garlic buttered shrimp para pareho kami. Ganon. And then, ewan ko kung may kimchi din siya. Hindi ko alam. Tapos, nagpalit na rin ako, guys. Ayun yung aking outfit. Medyo manipis lang talaga siya. So, nakikita niyo yung aking underbra. Ayan. So, yun yung itsura ko, guys. And I hope nag-enjoy kayo. So, tatawagan ko na yung asawa ko para magsimula na kami mag-date. Medyo weird, pero this is our way para magkaroon ng time sa isa't isa. At actually, busy siya eh. Let's date! Okay na? Ano masasabi mo sa itsura ko? Okay na. Ganda. May tinatanong yun, ano? Ano nga masasabi mo sa itsura ko? Ha? Ang tagal mo naman. Maganda ako? Maganda Hmm. na. Simpleng maganda. Ano? Makeup. Kita nyo naman. 1, 2. Kasi wait lang. Dali ba? Kanta. Happy birthday Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Arlan. Happy birthday to you. Wish. Wish ka, wish. Yay! Happy birthday, mahal ko. Ang ganda na. Tanda mo na, kuya. Ginawa ko. Ano yan? Red velvet? Oo, red Red velvet. velvet. Siya ang tatawag na yung nagbibila na. Oo. Natural. Pwede na mag-business. Pwede na mag-business. Sarap? Lambot. Sarap? Happy Lambot. birthday, kuya. Yes, Bye-bye. Bye-bye, Nicole. Ganda mo ah. Ganda-ganda mo, Nicole. Hanap ako ng dawa. Bye, Nico. Bye-bye.